guys! Welcome again to my vlog. Well, this time, mag-unbox tayo ng in-order namin sa Lazada. So, hindi ito yung first time na umorder ako ng Lazada. Second time na to. Una ko in-order yung manual na coffee grinder. And then, nasatisfied naman ako sa item o sa product. Kaya, naisip ko na try namin yung order sa 12/12 ng Lazada. And, dumating na yung unang batch. Hindi pala sabay-sabay na deliver. So, dumating na yung unang batch. In-order namin sa Last Mall. Dumating siya agad. In-order ko ng December 14. December 15, dumating siya agad. Although, late ko na siya i-unbox kasi nga, medyo naging busy. So, papakita ko sa inyo kung ano yung in-order namin. So, ito na guys, in-order namin. Nakalagay dito sa quantity 4. Pero, 3 lang ang nakasulat. Nawawala yung drift coffee maker. Yung in-order ko talaga. Kasi ito order to ni Bex. Yung Oxycure Body Acne Spray at soap. Then, 1,000 declared value niya, 1,029. Pero binayaran namin ay 992. COD siya. Okay, so order date, December 14. Fulfill December 14. Nag-deliver siya ng December 15. So, mabilis lang siya. Siguro kasi last mall. Kaya mabilis. So, tingnan natin kung ang nasa loob. Yan. Ayos naman na kanila. Naka-bubble wrap. And then, bubble wrap. So, ito yung in-order ni Bex na Oxycure. Kasi nga, kakaroon siyang pimple sa kanyang likod. Dapat nga, thankful siya kasi sa likod lang eh. Diba? Mas okay yun. Kasi naman, sa face. Tinan mo nga meron naman akong bagong pimples dito. Pabuti na space na to. So, siya sa likod, nairita na daw siya. Kaya siya, umorder ng ganito. And then, meron pa siya in-order eh. Yun yung next na batch. Wala pa. Naka-item pack pa lang. Hindi pa si ship. Ito pa lang. So, okay naman. Okay lang yung buksan mo to. So, yun. Body spray. Oxycure body spray. And then, super soap. 2. Dapat to order. Dapat to order din ako ng powder. Yung, ano nila, kaso lang. So, titignan ko na kung effective ba kay Bex. And then, yung in-order ko. Eto na siya. Yung drip coffee maker ng Slick. So, dahan-dahan, babasagin. So, ang cute ka. So, okay naman siya. Okay naman siya. Kahit na hindi siya hindi siya pricey. Sakto lang. 504 ang price ito guys. Itong split. Okay. So, 400 ml nakalagay. Although, hindi ko alam kung kakasya kung hanggang dito. Parang tingin ko kung titignan mo kasi maliit lang siya eh. So, hindi ko alam kung kakasya nga yung 400 ml. Pero, since minsan naman kasi ako naman ang gusto ng brewed coffee. Kasi si Bex, bibihira. So, ito na. Siguro style talaga niya, hindi pantay. Parang style, okay. Pero ang cute niya. I like it. Okay. So, ito yan. Yung box naman niya, wala kang makikita nasira or sabi na ano. Okay. Yan. Mukha naman siyang ayos. So, yun nga guys. In-unbox ko na yung unang dumating na in-order namin sa Lazada. And then,
And then, yung sunod naman ay yung second batch sa next video. So, pakita ko ulit sa inyo. Kasi nga, sabi ni Alden Richards, si Alden kasi yung nito eh. Oh, produce daw in just 1 week. Ganun pala yun. Ang tanong, paano ito i-spray ni Bex? Ha, malamang ako utusan nun. Mag-spray sa likod niya. Diba? Malamang ako taga-utusan niya mag-spray sa kanya. Gaya ngayon, pinag-usapan ko siyang kumuha ng video sa akin. So, guys, ito yung first batch. May hinantay pa ako. Hindi ko alam kung darating ng magkakasama na yung in-order ko isa pa. Kasi umorder ako ng, bali may 5 pa. 2 case ng phone. And then, meron pang canister. And then, yung in-order ko para sa table na to. Para ma-ice ko na. So, that's it guys for now. And then, ang gagawa ko ng video or ng vlog sa pag-try ko nito. Okay? Coffee lover lang ka talaga. So, thank you guys. nangalay naman si Beck sa pagkuha ng picture sa akin. Ay, sa pagkuha ng video. Wala pa akong, wala akong tripod. Order kaya ako sa Lazada din. Well, anyway guys, thank you for watching this vlog about this first batch of my Lazada 12/12 order. So, till next time. Bye-bye.